Okay, hello guys. Kumusta na kayo mga ALS learners? So, pasensya na kayo kasi medyo hindi ako nakapag-upload ng mga videos lately kasi nagkaroon po kami ng seminars this past 2 weeks, no? Diretso po 'yon. At least eto na ngayon tayo. Nandito na tayo para tapusin itong module 6, the rights and responsibilities of workers and employers. Okay? So, sa mga hindi pa nakakaalam, kung hindi nyo pa alam, may chapters ang video ito. Makikita ninyo sa video description. At kung may mga parts lang ng video na ito na gusto nyo panoorin, click nyo lang yung timestamp at mapupunta na kayo sa chapter na yun. Okay? Okay, so umpisa na natin ang module 6. It is all about the rights and responsibilities of workers and employers. So ito yung tungkol sa mga karapatan at responsibilidad ng mga manggagawa at mga employer, no? So umpisan natin. So meron na naman tayo ditong proverb or salawikain. Ang sabi dito is, ang bawat karapatan ay may kaakibat na responsibilidad. So every right implies a responsibility. So we will discuss the meaning of that proverb later, no? Sa part na kung saan sasagutan ninyo kung ano yung ibig sabihin ng proverb na yan. So the rights and responsibilities of workers and employers objectives. So ito naman yung layunin ng module na ito. By the end of the module, you will understand the concepts of rights and responsibilities. Naiintindihan ninyo ang konsepto patungkol sa karapatan at responsibilidad. And be familiar with the rights and responsibilities of workers and employers in the Philippines. So, kailangan ninyong malaman ang mga karapatan at responsibilidad ng isang manggagawa at isang employer, sa Pilipinas, and know how to apply one's rights and responsibilities in the workplace. At of course, dapat alam nyo rin itong i-apply mga karapatan at mga responsibilidad pag nasa trabaho na kayo, no? So ito yung ating module overview. Ano ba itong mga nilalaman ng module na ito? So meron tayong session 1 and session 2 at saka 6 na activity. No, sa session 1, understanding the rights and responsibilities. Session 2, the rights and responsibilities under the Labor Code of the Philippines. So, yan yung mga papag-aralan natin sa module na ito, no? Okay, eto naman yung mga written assignments na dapat ninyong magawa dito sa ating module 6, no? And then the session 1 or the first session, it's all about understanding the rights and responsibilities. So dapat naintindihan ninyo kung ano ang rights at kung ano rin ang responsibilities, no? So ito naman yung ating mga key topics and learning points. So the universal human rights, so meron tayong tinatawag na karapatang pantao, no? Na when we say universal, ito ay kinikilala sa buong mundo, no? Hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa ibang mga bansa. Kaya tinatawag o sinasabi nating universal. Next is personal rights and responsibilities. So ano ba yung personal na karapatan mo tsaka responsibilidad mo, no? Rights and responsibilities of workers and at the same time the rights and responsibilities of employers. All people have basic universal human rights. Let's say for example the right to a home, the right to a food, education, protection, healthcare, religion, to vote, to work, and many others. Papag-aralan natin yan mamaya, ano? And then at work, employees have rights and responsibilities just as employers do too. So doon sa isang pagawaan, ang mga empleyado ay mayroong mga karapatan at mga responsibilidad tulad ng isang employer, no?
So, dito na tayo sa Activity 1 or the introductory activity. Objectives: identify the workers' rights and responsibilities. And then be familiar with universal human rights and take the learner's reflection. So, etong activity 1, medyo mahaba ito, no? So, hatiin ko siguro ang video na ito sa part 1 and part 2. Okay, so, tignan natin ito. Welcome to Module 6, Rights and Responsibilities of Workers and Employers. In this previous module on safety and health at work, we learned about hygiene and sanitation as well as about hazards and emergencies. So, review ito kung ano yung mga natutunan natin sa Module 5 tungkol sa safety and health at work, no? So, the question here is, what did you learn from the module on safety, health, and work? So, nandiyan na sa taas. Pero meron din tayong suggested answer dito. Okay. So, I have learned about proper hand washing techniques, identify the different type of hazards, and responding to emergencies. Kung meron pa kayong pwedeng ilagay dyan na hindi ko na ilagay, so, lagay nyo lang, ano? So, eto na. Read the proverb at the beginning of the module. What does it mean and how is it related to work? So, ano na ulit yung proverb sa umpisa? So, ito, ang sinasabi dito ay, ang bawat karapatan ay may kaakibat na responsibilidad. No? So, bawat karapatan daw, meron at meron yan kasama na responsibilidad. So, tingnan natin itong suggested answer. The proverb means if we claim a right, we should be reminded that there are also responsibilities that we need to perform, no? So, kung meron tayong mga karapatan, dapat isipin din natin na ang bawat karapatan, meron din tayong katungkulan o responsibilidad na dapat nating gampanan, no? Okay, so yan ang suggested answer for that. Okay, this module will focus on rights and responsibilities of workers and employers. What are the examples of right and responsibility that goes with that right? Okay? So, narito yung example o halimbawa ng isang mga karapatan at kung ano yung kanilang kaakibat na responsibilidad. For example, the right to education comes with a responsibility to study well. So, ang karapatan sa edukasyon, so yung karapatan mo is makapag-aral, di ba? So, ang responsibilidad mo naman ay dapat kang mag-aral ng mabuti. Kung meron kang karapatan na mag-aral, dapat ang responsibilidad na dapat mong gampanan ay mag-aral ng mabuti, di ba? Okay. Number 2, the right to clean water comes with the responsibility to take care of the environment. So, ang karapatan para sa malinis na tubig, meron ka ring responsibilidad sa pangangalaga ng ating kapaligiran. So, parang ganun, no? So, dapat isipin natin na ang bawat karapatan, meron yan kaakibat na responsibilidad, no? So, sabi dito, name 2 or 3. So, magbigay kayo ng iba pang mga halimbawa ng mga karapatan ninyo na alam ninyo, tapos kung ano ang kaakibat nitong responsibilidad. So, ito yung isang suggested na sagot. Ayan. For example, the right to wage or salary comes with the responsibility to perform the job well. So, ang karapatan sa sahod ay meron ding kaakibat na responsibilidad na gampanan mo rin dapat kung ano yung trabaho mo o katungkulan na dapat mong gawin, di ba? So, kung ano yung trabaho na doon ka sinasahuran, dapat gawin mo, no? Next, the right to own a thing comes with the responsibility to take care of the thing. So, ang karapatan na pagmamay-ari ng isang bagay o magmay-ari ng isang bagay
ay meron ding kaakibat na responsibilidad para pangalagaan ang bagay na yan. Di ba? Okay? Halimbawa, gusto mong magkaroon ng sasakyan. So, ano yung responsibilidad mo kapag meron kang sasakyan? Di ba? Pangalagaan mo yung sasakyan. Pangalagaan mo na hindi ka dapat, tawag nito, sa pagmamaneho, dapat hindi ka reckless, ganun ba? Para maiwasan ang disgrasya. So, yun yung responsibilidad mo kung meron kang car. So, mga ganun, no? So, kung meron pa kayong maisip na pwede nyo ilagay dyan, so, marami tayong mga karapatan, no? Halimbawa, karapatan mo matulog, di ba? So, kung ikaw ay may karapatang matulog, ano kaya ang iyong responsibilidad? Siyempre, magising ka rin ng maaga, no? Hindi yung pag matulog ka, tapos ilang oras na doon, dapat merong oras ng paggising natin, no? So, yun ang iyong responsibilidad. Paano naman yung karapatan mong kumain? So, kung meron kang karapatang kumain, meron ka ring responsibilidad na magtrabaho sa mga gawain mo sa bahay. Di ba? So, mga ganun ba sa bahay? Simpleng mga karapatan lang sa bahay. So, yan. So, halimbawa, karapatan mo na maglaro. Kasi mga bata, no? Mga bata, may karapatan na maglaro. So, kung meron kang karapatan na maglaro sa mga laruan mo, dapat alam mong iligpit, alam mong ayusin yung mga laruan mo. Diba? So, mga ganon, no? So, kung meron kang time na paglalaro din, dapat alam mo rin yung responsibilidad mo na kapag hindi oras ng laro, kailangan mo rin gawin yung mga dapat mong gawin sa bahay. So, yan ang mga simpleng halimbawa lang, pero sa mga batas natin, talagang meron tayong mga karapatan, merong responsibilidad na dapat nating gampanan, no? So, that is what we call right and responsibility. Okay, so this module will talk about some universal rights and one's personal rights, as well as the rights and responsibilities of employees and employers. The Labor Code of the Philippines is the law that governs employment practices and labor relations in the Philippines. So, ang tatalakayin natin sa module na ito ay tungkol sa universal rights, sa ating personal rights, at saka yung rights and responsibilities ng isang employees and at the same time the employers. So, mapahapyawan din natin ang patungkol sa Labor Code of the Philippines. Ito yung batas na kung saan dito naglalaman ang patungkol sa mga trabaho, no? Sa labor and labor practices and labor relations in the Philippines. So, kung halimbawa, meron kang employer, tapos hindi ka binibigyan ng sahod, o hindi ka binibigyan ng benepisyo, so meron yan batas na dapat nating sundin at tignan, ano? Kung tawag nito, kung hindi mo nasunod yung batas o sinuway mo yung batas, pwede kang managot, no? Okay. Dito muna tayo sa learner's reflection. So, tulad ng ibang module, meron ding part na ito. So, ito ay parati kong sinasabi, hindi ito test. Ito ay isang paraan lamang para malaman natin ang iyong karanasan, kaalaman, o kasanayan tungkol sa paksang ito, no? So, narito yung mga kasanayan, kaalaman, at kakayahan. Ito naman, i-check lang ninyo kung ano yung naaangkop na karanasan ninyo. So, halimbawa, dito wala akong karanasan sa paggawa, may kaunti akong karanasan sa paggawa, mayroon akong karanasan sa paggawa, marami akong karanasan sa paggawa. Paggawa nito pala, sorry. So, halimbawa, dito, pagtukoy sa pang-universal na karapatang pantao, wala akong karanasan, may kaunti akong karanasan,
Mayroon akong karanasan, marami akong karanasan. Yan. May kaalaman tungkol sa karapatan at tungkulin o responsibilidad ng mga manggagawa at empleyado ayon sa Philippine Labor Code. Yan, checkan ninyo kung alin dyan ang naaangkop para sa inyo. Pagsasagawa ng mga tuntunin para sa kalusugan at kaligtasan ayon sa Philippine Labor Code. Paggamit ng mga angkop na estratehiya o pamamaraan para panindigan ang aking karapatan o para maaksyonan ang problema sa trabaho. Yan. Okay, so yun lang ang learner's reflection. So meron na naman tayong activity dito tungkol sa human rights, no? So mga karapatang pantao. Each picture depicts one of the essential human rights and place a check mark beside the one we are almost concerned about in the life skills course. So ano ba yung ayon sa mga essential human rights na ito, alin ba dito ang may kinalaman sa ating life skills course? So i-check daw natin. So narito yung sample na sagot para dyan. Tapos, pagkatapos ng i-check, what do you understand about each picture? No? So, tingnan natin yung sample. So, alin dito sa mga human rights na ito ang may kinalaman sa ating life skills course? So, ito yung mga may check na red, no? Diba? Okay. So, right to education. So, related yan sa ating life skills course. Right to protection, of course, di ba? Kasi may kinalaman din sa ating trabaho ito. Kailangan nating maprotektahan. And then right to health care. So, kasama din yan. Kasi minsan may mga hazards sa ating trabaho. So, kailangan din natin ito, right to health care. And then, etong right to religion, hindi siguro, Hindi. Pati rin yung right to vote, wala rin kinalaman sa ating life skills. Pero itong right to work, yan, mayroong kinalaman yan. Right to own a house, so wala, no? And then right to food, meron, di ba? Kapag nagtatrabaho tayo, kailangan din natin kumain. So yan, bale, ilan ba yung may check dyan? 2, 4, 5, no? Okay, so ngayon, what do you understand about each picture? So yung una, the right to education. Ano ba yung naiintindihan ninyo tungkol sa right to education o karapatan sa edukasyon? So sabi dyan, the right to education gives the children an opportunity to learn. Of course, para matuto ang mga bata, magkaroon sila ng oportunidad para matuto, di ba? Okay, the right to protection gives us security and safety. So, kung meron tayong karapatan para maprotektahan ng ating sarili, para maprotektahan, syempre, makakasiguro tayo sa ating security and safety, no? Right to health care gives us right to be taken care when we are sick, no? Tama. Right to religion gives us the freedom to choose the religion we want. So, ito naman, walang pwedeng makakapigil sa inyo kung ano yung gusto nyong piliin na relihiyon, no? So, kung maging ang inyong magulang, so hindi nila kayo pwedeng pigilan kung gusto nyong magkaroon ng ibang relihiyon sa kanila. So, pwede. Kasi right natin ito, ano? Kung meron na kayong tawag nito, nasa tamang pag-iisip na. So, nasa tamang edad na at gusto nyong magkaroon ng iba o sumama sa ibang paniniwala, karapatan nyo yun, ano? And then right to vote gives us the right to choose our leaders. So, ito. So, lahat tayo meron ding karapatang bumoto. So, kaya lang kung wala pa tayo sa tamang gulang, hindi tayo pwedeng magboto. So, nasa right age lang, no? Yan. Ano ba yung gulang para ikaw ay pwede nang bumoto? So kapag 18 and above, no? Pero sa SK, ewan ko 15 yata, 15 or 16. Yan, or right to work gives us the right to exercise our vocation or profession.
So, ito rin karapatan din natin na magtrabaho, no? Para may practice natin kung ano man yung napag-aralan at kung ano man yung skills na meron tayo. Ayan. Right to own a house gives us the right to build a shelter for our families. Yan. Right to food means we can buy and eat the food we want. Yan. So, ayan yung mga pwede nating sabihin tungkol sa mga karapatan na yan. Okay? Okay, so hanggang dito na lang muna siguro itong part 1, ano? So, sa part 2, i-discuss ko itong Universal Declaration of Human Rights. Okay. So, see you on part